Hello Gemini, Sun Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa so, Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate that. God bless you all po. So, una mensahe ni Gemini for today is security. Ayan, Gemini. So, i-secure is nyo, no? Lahat ng mga valuables ninyo, tangible and non-tangible. Napakahalaga na titignan ninyo, mamonitor monitor ninyo 'yung ganon, no? Para makasiguro kayo na walang walang hindi magandang mangyayari, no? Protection kumbaga dito sa mga sa mga valuables ninyo ito. This is a warning for you, Gemini, no? na take care of your valuables, tangible and non-tangible. Make sure that they are all secured and safe, okay? What else? we have thriving. Napakaganda, napakaganda. This is the time for you uh, to grow, to thrive, to evolve into the best version of yourself. Kung yan ay personal na transformation ang usapan. Um, uh, for others of you, Gemini, this could be endeavor ninyo. This could be business ninyo. This could be something that you are working on dito na talagang siguro ginagawa ninyo ng paraan para yan ay mag at mag-thrive, no? At nandun, maaaring nakikita nyo na ang bunga ng inyong pagsisikap, maaaring nakikitaan nyo na to ng sign na talagang papunta na kayo doon sa inyong tagumpay sa kung ano man ang pinag- um, at ninyo dito ng pansin, ano? Chamanay or lang panahon. We have abundance, beautiful energy. This is abundance of anything na maaaring dumating sa inyo. Abundance of money, abundance of friends, abundance of uh, time, abundance of love. It could be anything, Gemini, na maaaring dumating sa inyo dito. No? Ang ano dyan, ang mensahe dyan na kahit ano pa man yan, no? na blessing na maaaring ipadala sa inyo, that is going to come in abundance. Kaya, You are so blessed. No, you are so blessed. Lahat, no, parang dito, everything is working out for you, de ba? Kung ano man itong ginagawa ninyo and uh, bibibiyayaan din kayo ng abundance. So you are so blessed, Gemini. We have trust and magtiwala lang kayo lagi sa divine universe. Magtiwala lang kayo lagi sa divine plan, no? Um, even if there sometimes no may mga hindi magandang pangyayari sa buhay natin, that is part of the divine plan for us, no? Lahat ng bagay nangyayari for a reason, lahat ng bagay nangyayari in divine order and timing, 'di ba? Kaya maaring may mga may mga ginagawa kayo or mga ine-expect sa buhay na Uh, sa sa timeline na, you know, uh, gusto rin nyo pero hindi nangyayari, no? It's because it could be that it's not for your highest good or it could be that uh, hindi pa tama sa panahon. Maaring off-timing pa, no? Kaya magtiwala lang kayo, no? Kasi ang ginagawa naman ng Divine Universe sa atin ay kung ano yung best para sa atin. Yun ang binibigay. Yun ang pinapadala sa atin. Kung ano ang kailangan natin, yun ang binibigay sa atin. Diba? Kaya magtiwala lang kayo, okay? And also, magtiwala din kayo. Mahalaga magtiwala din kayo sa sarili ninyo. At magtiwala din kayo sa mga mensahe na nare-receive ninyo through your intuition. Because that is divine guidance. Yan ay bigay uh, na nagabay sa inyo, Gemini. No? Na mga impormasyong pumapasok through your intuition. Kaya, nararapat na napagtiwalaan natin yan because that will lead us to the right direction. We have success, beautiful energy, napaka matagumpay talaga ninyo, no? Uh, sa puntong ito, there is going to be success na makakamit kayo. That could be in any area of life. Maaring yan ay related dito sa thriving energy. Kaya, kung kung ano man itong pinagkakaabalahan ninyo, kung ano man yung pinagbibigyan ninyo ng oras, attention, effort niyo you know, it looks like you're going to thrive there, you're going to claim your success there, sa kung ano man yan. Kaya good luck po. Um, this could be financial success, no? Dahil meron tayong abundance, meron tayong black cat, which resonates with financial success a financial abundance kaya maari talaga na maraming financial blessings ang dadating sa inyo. Maaring may mga financial opportunities na dadating sa inyo that is going to bring forth financial success, prosperity, and abundance into your life. So, what else? We have miracles. Napakagaganda ng mga mensahe ninyo, Gemini. There are miraculous events that are about to unfold sa buhay ninyo. No? Maaring mga answered prayers yan. No? Gemini, na maaring parating. Miracles with S sa plural form. Marami. No? Marami ang maaring mangyari, dumating sa buhay ninyo ng mga miraculous moments, miraculous events that are about to unfold dito. So, this is definitely an exciting period sa buhay ninyo. So good luck po and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Libra, Sun, Moon, Rising and Venus Signs, kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo dito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all Tingnan natin ang mga messages ninyo for today Po sa mensahe ni Libra I ay freedom Ayan. So you are reclaiming your freedom dito no? Uh, maybe you've been restricted no? Uh, for quite some time na. No, kaya ngayon, magiging masaya ka, magiging malaya ka na, no? Uh, kung ano man tong restrictions na to na pinagdaanan ninyo, na na-experience ninyo, you are, ano na, um, breaking away from that Libra. So, that is really awesome. Kasi ngayon, parang mas, ano ka na ngayon, you you can decide for your own na sa ngayon. Maaring marami na kayo dito pwedeng gawin, no? maaring ito na yun din yung pagkakataon na you can spread your wings no? and you can fly high na. Kasi wala nang magpipigil sa inyo, wala nang magdidikta sa inyo, kundi ang sarili ninyo. No? So, uh, reclaiming your freedom, reclaiming your independence, your personal power. Kaya napakaganda. So, we have love. Ayan, love is in the air for some of you, Libra. It's still February, so it's still love month. So, marami pa rin ang, ano, marami pa rin ang nai-inlove <laughs> sa ngayon. Or maaring mai-inlove pa lang, no? I'm also seeing marriage dito for some of you, Libra. Maaring ikakasal ng iba sa inyo. maari di naman na Um, may engage ang iba sa inyo dito, no? This could also be self-love, no? For some of you, maaaring yun din ngayon ang focus ninyo ng inyong attention, yung self-love ninyo. It's because uh, malaya na kayo. So, parang magkakaroon din kayo ng kalayaan dito na mahalin din ang sarili ninyo, iparamdam, ipakita din sa sarili ninyo ang inyong pag pagmamahal, no? For yourself. So, what else, Libra? We have happiness. Magiging masaya na talaga kayo. Tulad ng na-mention ko kanina. You're really going to be very happy ngayon dahil, alam mo yon may babalik mo na sa sarili mo ang, ang kapangyarihan over yourself. So, talaga namang, that is an achievement, ba diba, Para sa'yo. Kasi, ito kana, ikaw na to, ikaw na talaga tong magdedesisyon para sa sarili mo. Ikaw na ang magiging director dito ng sarili mong ng sarili mong uh, pelikula kung baga ikaw na. You will be the captain of your own ship na kung baga. Kaya talagang iba yung saya ang maaaring maramdaman ninyo dito, no? For others of you, di ba yung happiness na yan could be because of love, de ba? Uh, siguro ano ngayon, yung mga relationship ninyo are talagang oozing with love. Kaya na masayang masaya ang mga puso ninyo. No, Libra? We also have community. This is really good as well. Kasi ibig sabihin dito, na meron kayong very helpful and supportive people around you, no? Maaring maraming nagmamahal din sa'yo sa paligid ninyo, group of friends, kaibigan, katrabaho, kapamilya. You know, there is a sense of belongingness dito. May sense of family dito. Yung tanggap na tanggap kayo ng, ng grupo na kinabibilangan ninyo dito. Kaya, makakaasa din kayo na their support will be there whenever you need it their help would be there whenever you need it kasi parang tinanggap kanila as their family no yung siguro bago kayo dito sa community na to and you can feel the ano um uh, belongingness talaga kaya welcome na welcome kayo no we we'll have enlightenment yan napakaganda iba sa inyo siguro Um, uh, naghahanap ng liwanag, no, ng clear direction dito sa kung saan kayo patungo, ano na yung mga next na inyong gagawin, what is going to be your next move, no? So, maaaring ganun ang ganap dito. Kaya naman, uh, papadalhan kayo ng clarity and enlightenment ng divine universe dito, no? So, uh, kaya din siguro kayo magiging masaya na din, no, dahil talagang makikita nyo na kung ano ang dapat ninyong puntahan. You will be guided no, to where you need to be at saka guided kayo kung ano na mga nararapat ninyong gawin. no So, you will see, uh, you will be shown the way, kumbaga, dito ng Divine Universe. So what else? We have new beginnings, beautiful energy then napakagaganda na mga lumalabas na mensahe para sa inyo dito may mga bagong simula, may mga uh, bagong gagawin, you're going to start fresh dito sa buhay ninyo, Libra in some areas, yeah this is really really beautiful energy. So that's all I have for you for today, thank you for watching, love and light, namaste. Hello, Aquarius, Sun, Rising, at Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin ang mga messages ni Aquarius for today. We have wonders, wondrous events are about to unfold. Uh, dito sa buhay ninyo aquarius kaya magiging exciting ito <laughs> exciting ito because that there could be miracles as well dito na mag-unfold sa buhay ninyo everything is like ano very exciting moment at saka ma magandang ganap no sa buhay ninyo ito so we have wisdom yeah maybe aquarius you are a person of wisdom uh, maybe then that uh, yung wisdom niyo will be highlighted sa ngayon. Maaring there is a situation sa buhay ninyo ngayon wherein you're going to display your wisdom. Maaring dito ninyo to sa sitwasyon na to i-apply ia yung wisdom ninyo dito. Yung learnings and life ninyo na na-accumulate ninyo in the past. No? release yan fall season na sa buhay ninyo ngayon aquarius it's time to let go something someone no sa buhay ninyo that doesn't serve your highest good panahon na to para magbawas ka na mag declutter ka na ng buhay ninyo no maybe may mga bagay na sitwasyon or bagong experiences and even new people that are waiting na out there no para makapasok na sa buhay ninyo. But, you're still full. Kaya, uh, inimbitahan kayo dito na mag-release na kayo. I-let go nyo na kung ano man yung hindi nyo naman nakailangan sa buhay ninyo. Yung mga, uh, yung parang, they're just on the side na lang, no? Nasa sidelines na lang. I-let go nyo na yan. Because, if it's not uh, for your best interest anymore, then, wag na mag-occupy sa buhay ninyo ng space, no? So that you can make room, sa sarili ninyo para makapag-welcome na kayo ng mga bago, no? Na will be of help sa buhay ninyo, uh, that could support your soul's growth and soul's evolution, yung mga ganon. So, what else for Aquarius? We have patience, ayan. So, maybe, no, Kung ano man na miraculous events na to, wondrous events that are about to unfold, maaaring you've been very patient waiting for them, No? Kaya parang yung patience niyo dito is going to pay off at this time. Dahil parating na mangyayari na mag-unfold na kung ano man ang inyong hinihintay, kung ano man ang inyong uh, pinag pinagsi, kapag pinagkakabalahan, maaring yan din ay mga answered prayers. Kaya your patience is going to pay off na. That's what I'm picking up dito sa uh sa uh, uh patience card na yan. So, what else? We have transformation. Ayan. So, since maraming ganap dito sa buhay ninyo, maraming bago mangyayari because of those miraculous moments na mag-unfold, uh, and f with the releasing, nagagawin ninyo, you are uh, entering a new chapter in your life. You are entering a new phase in your life talaga dito na ito na yun yung pagbabago nandiyan na yung pagbabago magsisimula na kayo ng pagbabago no aquarius that is really beautiful ano man ito na mga parte ng buhay ninyo na magbabago it feels like that is going to be for your best interest that is going to be for your highest good okay so what else we have change change transformation tapos change <laughs> Ganun din din yun. Isa lang din yun, no? But, uh, dito naman sa change card na to, it feels like that there is, um, um ano, malayo ang iniisip ninyo dito. Mala, siguro, uh, matagal na to. No, kung ano man ang babaguhin ninyo dito ang sitwasyon, maring you've been working hard on this one for so long already. No, yun ang napipick up ko. Maring matagal nyo na itong pinaproseso, matagal nyo na itong sinimulang gawin para makarating kayo dito sa pagbabagong ito. Alam mo yun, Yung parang you took action already long time ago na at ngayon lang siya magka-come to fruition. Maaring ganon. Um, This could involve travel, no? So, international travel ito. Maaaring yun ang pagbabagong ito is place of residence ang babaguhin dito. Maaaring maglilipat kayo ng bahay, maglilipat kayo ng tirahan, maglilipat kayo ng bansa. You're going to siguro a uh, work uh, outside the country. maari din na kayo ay mag magmamigrate sa ibang bansa. That is possible. Or maybe ano to. Pag din, maaaring galing kayo sa pagtatrabaho, Uh, pag i pero ngayon maybe mag-magnanegosyo kayo, no? So, yun ang napipick up ko dyan for some of you. So, good luck and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.